oras ulit ng pagluluto. Dahil may squash tayo ngayon, gagawa tayo ng squash fritters or piniritong kalabasa. Dinagdagan ko ng baby shrimps, rined ko na rin itong mga vegetable. Mayroong potato, carrots, and the squash. Nag-add din ako ng sliced onion at saka garlic. Then I added to the mixture. Minix ko ang flour, cornstarch, my egg, and then salt and pepper. I-minix ko ng maigi para maghalo-halo yung vegetable. Ayan, ready na ang aking pampalapot at ready na ring magprito. Fry it in a medium heat. Pag nag-brown na siya, then pwede mo na siyang baliktarin. Ayan, ready na siya. Nag-brown na siya and it's crunchy now. So, ilagay lang natin siya sa strainer. Para mawala yung excess oil. Ayan, ready na siya. Come and eat na while still hot and crunchy. Oh, ayan. Tapos na sila. And malinis ang pinggan. Masarap daw.